everyone! Welcome back to my channel. In this video, ako ay gagawa ng working caps or surgical caps. Ito guys ay made to order at ang o-orderin niya sa akin ay 6 na piraso. So, ipapakita ko muna sa inyo guys kung ano yung itsura. Ayan. And then, pwede nating itali yung ating buhok dito para hindi sa gabal. At igaganyan natin. Bago natin itali ng ganyan. Ayan. At ito ay gagamitin nga sa restaurant. So, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko to ginawa. Natin gagawin guys ay kukuha tayo dito ng 5.5. Ito guys kasama na yung allowance sa 5.5 by 28. Diretso yan. So, 28. So, bali ito ay nakaganito to guys. Yan. And then, dito naman guys, kukuha tayo sa center. 4.5 yung ating kukunin. So, ito yung pinaka-center natin. And then, i-curve natin to. So, medyo ipuporma natin guys na medyo pa ganyan yung pagka-curve. Kuha tayo dito ng 15.5. So, ito, mamakinan ko lang muna to. So, ayan guys. Ngayon, magdadagdag na ako dito ng allowance. Maliit lang yung aking gagawing allowance guys kasi nakasaklob lang to. So, bali ito. Isa lang naman yung kailangan natin. Ngayon, magiging dito yan. So, check natin. Kailangan medyo susubra to guys So, ayan. Okay na to. May sobra siya na 1 inch. Ang tali naman guys ay 45 by 4 inches. So, ito yung ating gagamiting fabric. So, ngayon naman guys, para naman sa tali, hindi na ako gagawa ng pattern. Dito na ako diretso magsusukat ng 45 by 4 inches. Unahin ko muna guys yung pinakatali. Check ko lang to. So ito guys ay sakto sa 45. So hindi na ako magbabawas dito. Bale yung susukatin ko na lang ay yung 4 inches. So ito guys, kailangan natin po diretso. Hindi ko na isinama itong my needle mark. Pero bakit ko na yan.
So, 1, 2, 3, 4. Ngayon guys, bubuuhin ko muna to. Bali na, ito lang yung ating gagamitin. Ito. Kasi, so, ipupul natin to ng center. Check lang natin yung wrong side. Ito yung nagamit ako guys ng 1/2 inch na garter. So, ito yung pinaka-center natin. Kaya ganyan ko lang yan. Check din natin yung right side. Igaganyan natin dito ngayon. So, isa muna yung ikakabit ko. Then, isaklob natin ito. Ngayon guys, ito itatap stitch natin ng 1/16. Yan naman guys, yung kabilang side naman. Ganun din. Stitch ulit natin, 1/16. Ngayon naman, ilalagay na natin yung pinaka-band. Diretso na rin yung pinaka-belt. So, kukunin ko yung pinaka-center nito. At ito din yung ating ilalagay dito sa center. Para balance yung ating tali.
Iwa 160 natin to ng top stitch. Paikot na rin yan guys. Guys, yung aking ginawang surgical cap or yung working cap. Yan. At kaya ko to sinabing reversible kasi kahit balik rin siya, pwede. Kahit sa anong side lang guys, pwede siya. Yan. Yan, kung makikita niyo. Same lang yung itsura sa kabila at saka sa kabila.